Diba? Do I make sense? Pareho lang. Kasi bakit? Pareho lang kasi hindi ginamitan ng logic. Kaya nga dito sa programa natin, nilologica natin yan para hindi kayo maloko. At para matuto tayo sa mga nangyayari. Dapat nilalagyan natin ng logic sa bawat desisyon na ginagawa natin. Hinay! Thank you! Oy muli sa mga kabisyo po natin dyan na pumunta sa kanilang mga Christmas party. Good luck po sa inyo mga Christmas party ha. At paalala, huwag susobra-sobra inom. Huwag sobra-sobra sa alak insan. Pag sobra-sobra sa alak insan, grabe na yan insan. Pag mekos-mekos ka sa alak, mekos-mekos din iampas sa'yo ng asawa mo. Tandaan mga kabisyo, pag may alak, may balak. Pag may alak ka ng karga, that will lead to debauchery, ika nga. Ibig sabihin, pag nainom ka na ng alak, diyan na nagsisimula ang kahalayan. Diyan na nagsisimula yung libog. Diyan na nagsisimula ang kasalanan. Hinay, thank you! Oras natin! We got 35 minutes after 7 o'clock, broadcasting live across City by the Bay. This is Metro's number 1. We are 90.7 Love Radio. Here's a song from Def Leppard. When Love and Hate Collide. You could ever change your Sasabihan si Ka